Pilipinas, pasok na naman sa top 10. Hindi po sa pageant ha, kundi sa 2024 Global Emotions Report ng American company na Gallup. Panglima raw ang mga Pilipino sa may pinaka-positive na karanasan sa buhay. 82% daw sa atin ang madalas may masasayang emotions. Ang respondents sa bawat bansa ay tinanong, sila ba ay well-rested? Tumawa ang umiti noong araw ng survey o nakaramdam ng kaligayahan. Tinanong natin ang ilan nating kababayan kung ano sa tingin nila ang mga dahilan kung bakit laging positibo at masayahin ang mga Pinoy. Kasi nakakabata kasi pag masayahin. Hi, katulad ko, matanda na age pero bata pa rin. Yeah. kasi less stress, hindi ka tatanda. Enjoy lang sa life, maiksi lang ang buhay. Isi-isi lang sa buhay kahit maraming problema. Kahit marami raw sa kanila ang nakararanas ng hirap ng buhay, gaya ng mataas na presyo ng bilihin, sa simple joys in life na lang daw sila humuhugot ng happiness. Usually volleyball, uh, yung watching ano lang, si uh, TikToks. Ako napaka-simple. Sabi <laughs> magdilig ng halaman. <laughs> Diba, uh, makakita lang ako ng mga cute na bagay, ganon. Yun, sumasaya na ako sa ganon. Makakain ka rin araw-araw, makita mo lang yung buong pamilya mo na walang sakit. Ayon sa sociologist na si Clifford Sorita, may tatlong F kung bakit ang mga Pinoy ay very positive in life. Family, friends, and faith. That gives us the positive disposition. And the answer is hope. The three Fs gives us a sense of hope. And because of that sense of hope, we are always positive. Pero bilang mga tao, pwede raw tayong maging malungkot and at the same time, hopeful. In fact, 57% ng mga Pilipino noong isang taon ang nagsasabing sila ay nalulungkot ayon sa pag-aaral pa rin ng Gallup at Meta. Positibo o negatibo man ang pananaw mo ngayon sa buhay, isa lang ang paalala ng ating mga eksperto. Huwag na huwag bibitaw. Mobile journalist RR2BC po, hatid ang mukha ng balita. Sa TikTok video na ito, Todo senti ang isang fan sa puntod pa mismo ni Rico Yan. Madami nagtatanong kung bakit at halo-halo man ang reaksyon ng publiko. No to bashing down dahil super fan siya. Hindi pa Thursday. Pero mag-throwback muna tayo. 90s hanggang early 2000s na mayagpag ang karir ni Rico Yan. Ngiti pa lang, tunaw ka na. Tambal pa nga kay Claudine Barreto. Kilig to the max talaga. Sa kasamaang palad, pumanaw ang aktor Noong 2002, buong Pilipinas ang nalungkot, lalo si Claudine, na di pumunta sa Burol. Pero ibang usapan na yan, namatay man si Rico yan. Ang kanyang fans noon, fans niya pa rin ngayon. Thank you, TikTok, dahil ang movie clips at lumang litrato na aktor, mas napapansin ng mga kabataan ngayon. Parang ito. At ito. Mas dumami pa yan ng may ilantad na bago si Claudine tungkol sa kanilang naging relasyon ni Rico Yan. Thank you, Mama Ogie Diaz. No wonder, marami ang naging curious. Lalo na ang Gen Z. One Google away lang naman ang pag-search sa mga serye at pelikulang ginawa niya. To name some, kasama dyan ang Got to Believe. Di yung cut niya hanggang sa ibang na humaling kay Rico. Parang biglang di makamove on. Hindi na lang nagpo ng mga fan-made video sa TikTok. Eto sila ngayon, nasa puntod ng aktor punta na lang sila dito para ano makita na lang ganun hindi na lang para i-post pa sa TikTok for keep na lang kung fan talaga sila nung ano ano ako high school napapanood ko na yung mga movie niya sa Cinema One talagang kinikilig ako pag tinitingnan yung mga movies niya Kiling lang nila huwag sana masabain kung bakit fan sila Respeto sa patay, respeto sa kanila. Siguro fan sila. Hindi ko talaga alam kung ano yung talagang purpose nilang papunta dito. Pero sana yung mga ano lang ba, hindi ginagamit sa content-content lang. Kami, kami, kami. Maraming kayang gawin ng isang tao para sa isang viral video. Pero sana may respeto pa rin tayo ipakita. Hindi lang sa mga buhay na tao, pati na rin sa mga kapatid nating Yumao. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid. Ang mukha ng balita. 3, 2, 1. Ibinida ng mga kinatawan ng PhilHealth at Department of Information and Communications Technology o DICT ang makabagong e-PhilHealth platform. Sa ceremonial launching nito sa Pasig City, sinabi ng PhilHealth na tugon daw ang e-PhilHealth sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa digitalization ng mga government services. Yung sinasabi po nating integration, ito po yung isang mekanismo para mas mapasimplify natin yung access. Kailangan natin magkaroon ng mga total improvement no or migration po ng legacy systems natin to the new systems. Sa pamamagitan ng eGov Super App na didevelop ng gobyerno, maaring ma-access ang bagong e Health platform. Pwede nang i-check sa app ang iyong contributions, health insurance policy at coverage, pati na rin ang claims history. May tinatawag ding National Health Data Repository kung saan ma-access ang personal information, health records at beneficiaries. At may libreng e konsulta pa para sa mga interesado sa online check-up. Sa mga inactive PhilHealth members, pwede na rin i-update ang account sa app at pwede rin dyan mag-register ang mga new PhilHealth applicants. Pero heto, para masigurong safe at secure ang online account sa eGov Super App, konektado na rin ito sa National ID. Sa eGov App, kapag nag-register ka once, ma-access mo ng GSIS mo, PhilHealth mo, apply ka ng trabaho, apply ka ng government, other systems, and so on and so forth. Dahil verified ito sa National ID, cyber ka agad-agad. Kasi nga walang pwedeng makagamit ng app mo na hindi ikaw na may alit talaga na tao. Aminado naman ang DICT na luma na ang IT systems ng gobyerno. Kaya iba't ibang ahensya ang nabiktima ng data breach at hacking sa nakalipas na taon. Pero unti-unti raw na magihigpit sa cybersecurity security ang gobyerno gamit ang makabagong sistema. So we will be utilizing encryption, we'll be utilizing blockchain we'll be utilizing um, multi-factor authentication, all of those that are available. Sa mga PhilHealth members o gustong mag-apply sa PhilHealth, i-download lang ang eGov Super App sa inyong mobile phones. Siguradong malaking tulong ito dahil maliban sa bawas gastos na sa pagpunta sa mga opisina ng PhilHealth, tipid pa sa oras dahil maiiwasan na rin ang mahahabang pila. Mobile journalist Francis Orsho hatid ang buka ng balita.